Good morning mga kapuso! It's Beanstalk time. Huwag karong buntaga atong makauban si kapuso actor Jake Vargas. Maayong buntag Jake ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Yung buntag po sa inyo lahat dyan mga kapuso. Okay naman po, maganda ang gising and same pa rin. Pogi pa rin, walang pagbabago. Ganon. Ayun po, salamat po. Nako, maraming curious dito. Ano ba daw ang usual morning routines mo kapag nasa bahay ka lang? Ako, ang usual routine ko lang din naman, pagkagising, hilamos, toothbrush, magluluto ng breakfast, and maya-maya maliligo na, and work ulit. After that, and exercise, gano'n. Yun lang din naman yung mga routine na ginagawa ko every paggising. Miss mo na rin bang mag-regional shows, Jake? Oo, isa yan sa mga gusto ko talaga. At Dahil namimiss ka na din ang ating mga kapuso dito sa Mindanao. sobra na-miss ko talaga yung regional, lalong-lalo na nung nabubuhay pa yung dati kong manager na si Kuya Germs. Kasi dati talaga parang araw-araw yata kami, lagi kami nasa mga out of town, lagi kami nasa Cebu, kung saan-saan, kung may regional. And nakamiss din yung mga nakasama ko doon. Ayun, sobrang nakamiss siya. Alright. And now may pinaghahandaan ka para sa ating mga kapuso ang The Fake Life. Please tell us more about your role here. Yes, The Fake Life. Ako dito si Young Mark bilang Sid Lucero. And ang character ko dito, mayaman and kababata ni Miss Bea Binene bilang Cindy. And ang ka-love triangle namin dito si Christopher Martin. Napakaganda ng istorya. Iba siya sa mga nagawa ko before kasi ito yung masasabi ko na hindi siya patwitangs lang na ano. Ito siguro yung masasabi kong very matured na role na binigay sa amin ng GMA. And ayun, okay naman. Nagampanan namin ng ayos and napakaganda ng story. Ayun. Talagang kaabang-abang naman. Marami ding hashtag Jabea fans ang excited for this. How do you feel na mainit pa rin ang pagtanggap sa inyo ng mga taga-suporta? Sobrang nagpapasalamat kami sa lahat-lahat ng mga Jabea fans and sa mga sumusuporta sa amin. Na kahit na ang tagal namin hindi nagsama ni Bea Binene sa screen. And okay naman, sobrang saya. And salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa amin. Para sa iyo, Jake, ano ba ang ipinagkaiba ng tambalang gagawin nyo ni Bea para sa The Fake Life ngayon? Ito siguro yung tulad nga nung sinabi ko kanina na parang very mature yung role namin. Iba to sa Twin Hearts na ginagampanan namin dati. Kasi doon parang medyo pa-sweet-sweet lang. Ito siguro yung masasabi kong challenging role na nagawa ko before. And sobrang masasabi ko na heavy scene siguro sa mga nagawa ko before. Ayun, sobrang saya na eksena namin lagi. Ayan, please invite all our kapuso dito sa Mindanao na abangan at suportaan ka din sa iyong social media accounts. Sa mga supporters po ng Mindanao, mga kapuso natin dyan, maraming po salamat sa inyo. Suportahan niyo po ang The Fake Life, directed by Adolf. Ang kasama ko po dito si Miss Bea Binene, si Christopher Martin, Will Ashley, si Tito Ariel Rivera, si Miss Beauty, si Sid Lucero, at maraming pang iba. Supportahan niyo po guys and thank you very much. Maraming salamat Jake sa oras na ibinigay mo dito sa At Home with GMA Regional TV. Ingat ka palagi. Maraming po salamat din po sa inyo. God bless po. Kini ang At Home with GMA Regional TV.